nagumuman ng ingon na siya mga sa Jeremias o laging propeta. Si Jesus na utang kanina, kapag kung sa may inyong inasuti, pinsa man ako. Kung inuwag si Simon Pedro, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Diyos, mabuti. Iingat siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, ulang ngayon, hindi mo kamaturan, wala mo kanimo, ikan sa isang tao, kundi ihatag kanimo sa akong amahan na ako lang sa langit. O sa sukilan ikaw si Pedro, hindi mo pa tungkol ko ang akong simbahan. Kung bisan kami ang mga tayo, hindi kayo makabuntong hinihingi. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa inarihan sa langit, ang iyong idili sa yuta, idili ko sa dito sa langit. Kung ang iyong itutod din sa yuta, itutod sa dito sa langit. Kunya pininahan na Jesus ang iyong matinunan, na di sila matinunan ng isang-isa, na siya mo ang Mesiyas. Ang Evangelyo sa Panginoon. Mag-exok na Kristo na lumiluha ni Lusa sa tibok si mga Katoliko ang paghandog o pagsaulog ang tinawag ko season of creation. Usa ka bulan na pagpamalado, hindi lang kay pagpamalado, kundi magbuhat sa ngayon pagpapalagod, isip mga anak sa Diyos, isip mga magtutuo ng Diyos sa pagkaliman sa atong kalimutan, ang atong tinawag na atong paling o Francis, atong common home. Di ba natin ang pinatalatas mo pag-ayo, kaya po introduction, kaya kung natalatas mo pag-ayo, may tabo na di manigo ang sa kaaglaw sa mga simposyo o seminar. Di na siguro nato plus pa ang patuloy kung sa season of creation. Ako na po initaron, inulit dito sa atungan kasi inuman o ikan sa simbahan balik sa inuman. So ito tanaw nito ng kilig-kilig sa kadalanan. Kunya tanawa ang mga pambunso sa mga sakyanan, tanawa ang mga katumihan. Kunya isip mga tao, ikulit na sa atong kasalat sa mga kalimalay. So sinato ninyo ang itong mga forces. Masilang ito na kagay mo na matagalaw. Usapan kato kada minuto. Pupunta sa ang tuwing na nama hindi ko kagalaw. Kuni na natala sa hindi na ako. Season of creation, pagsaulog, paghandog, pagpamalando sa atong responsibilidad, lalapot sa atong gibuyan na kalimutan. Di natin alam sa pagpamalando, inibulit sa atong akalin o umasa sa sulat ng sa Pablo. Nangiling na ganayon, kaya sa sulat ng sa ang tibuok kalimutan. Tibuok kalimutan na ang gulo na nagpaabot kanus ang mapadayaw ang dignidad sa mga anak sa Diyos. Ang tibuok kalimutan na ang gulo na nagpaabot kanus ang mapadayaw ang tinuod na dignidad sa mga anak sa Diyos. Luyo ni Anan ang kamaturan
yun yan ang pangutanan sa Pablo. Atong dinukutan ang mensahe sa Panginoon. Nangutanan sa Jesus sa pasiya mga tinunan. Kung nangutanan sa Jesus sa mga tinunan, hindi naman kahit nato kulilit karon ang pangutanan ng Panginoon. Din sa mga ko, anak ng Panginoon. Itataroon na ano musiba, kagadinig mo musiba, kinsa man yun si Kristo alam na nato. Si San Pedro Leon, ikaw ang Mesias ang anak sa Diyos na muli. Ibitaw ko na ako papamalano niya sa Ebanghelyo ni San Juan na ngayon, ang punong ng pagkatao tumibuyong buwan ka na ito. Muli una, na sa ato pagayari ang atong iyong Yesu Kristo, mao ang punong samahan na ng pagkatao tumibuyong buwan ka na ito. Siya ang tutong anak sa Diyos na amahan, nga ipadala sa amahan, dito sa kalibutan. Anong nasa man, o sa man, kagalibutan. Si San Juan mismo iingon, diluma pag-ayo sa Diyos ang kalibutan. Natungod ini, iyang ipadala ang iyang utong anak. Diluma pag-ayo sa Diyos ang kalibutan. Natungod ini, ipadala niya ang iyang utong anak. Nasa ato pa ay ipadala sa amahan si Kristo ang unong na pagkatao, bimuyo ni kalibutan na ikuhan sa mga tao, dili lamang pagpadayag sa nagkabing na luma sa amahan, anak ganang mga tao lamang, kundi anak sa bibuok kalibutan. At hindi kasi luma sa bibuok ang atong kadagatan, ang kalasanan, ang mga katubigan, ang kahalingan, ang kalintaan, hindi man na sa Panginoon. Dami ko na itong balikan ang panahon imugna sa Panginoon ang buong kalibutan, imugna bukan sa tumang kaayo, bukan sa tumang kahingin, upunya, dining mga kalibutan, dito yan nilang nato sa tao, anon ang tao na iyong ihimo sa iyong takway ulakawan, mag-atiman niini, mag-amuman niini sa ngalan sa Diyos. Nasa atong bagay ng Sobra ni Kristo, ang matag-usa na tao, inalina ang usa ng magtotoo, biniyanan sa amahan, anak sa pagkatiman, sa kalibutan, na ilang minuna, kung ang pagkatiman ini, unta, pagkakuhaton nato mga tao, sumala sa iyang kauluton o tinuhan. Kaya sa pagkatinuod, kung hindi nato alimanon ang atong kalibutan, mag-usa man ang mga tao. Karon landaan, daghan na ang kasinatihan magtungod o upang nagkapusok ang mga bagyo, nagkaluag, malimot ang bunga ang kalintaan na matagkaroon niya, magsige na tinig o lino. Ang mga pagtuon sa mga patibing-ingon, ang kausaban sa kema o sa panahon, dunay kalagdigitan sa atong pagkinabuhi niining kalibutan. Sa atong kahapon, sa atong pagkabuso, sa atong mga lipanguhan. Tanawa na doon, kung pinagkatulinada ng mastrix ang atong ipanglaway, diha sa atong paligod. Niamin mo mga Sobra ni Kristo, ang ordinaryo na silfing, laginahan mo mayunting katuig, usap ka na malakad. Ang mas
plastics nga botilya, baso o pa na kinahanglan o 40 ka tubig, 10 kilos usa malata. Ingon ni anak ang atong gihimo sa kalibutan. Ganyan naman na ang kalibutan nagkagulo hangtod karon. Nagpaabot alos na kaha kita isip mga anak sa Diyos o sinagok ng mga anak sa Diyos magkatakot sa pagsunod kayo sa tinuod na pagpaliginan ni Kristo nga miangin sa kalibutan aron kamo ako dili lamang luwason o dili hatagan o paliginan kung saan pagkibuma sa kalibutan o sa mga tao na binuhat sa Diyos sumala sa ikatway mo larangan. Ang pangutanan ni Kristo ngadto kang Pedro sa iyong mga kauban, kinsa man ako sumala ninyo adunay kalabigitan nato karon. Ipangutanan kita ni Kristo, kita man nagmatuto, kita man Kristohanon, kinsa man ako, dili lamang sumala sa mga tao, kundi sa inyong kasalanan. Sa Pedro ingon, ikaw ang anak sa Diyos. Kung tinuod ka na, apan ang maong anak sa Diyos, nga pagkatao, ang kamo ako ng mga tao, tudluan niya sa tugma sa Diyos, alang sa usa-usa o alang sa kalibutan na atong gibutan. Aduna kaya kita'y kaakuhan. Kaya na lang, nanimon si Jesus kaya sa Evangelyo karon, nga ito ang Pedro. Magpasalamat ka Pedro. Kaya ka naman kasalanan, di gikan sa mga tao, kundi gikan sa Amahan. Tugunya, kumanya ang gitawag ko confession ni Pedro, ihatag ni Jesus ang misyon ni Pedro. Doon sa mga misyon na itatayong ang buhat sa Amahan o buhat niya alang sa magluwas sa kalibutan, aron pagkapit sa mga tao, balik ngadto sa Amahan, minsan na iumang sa dugo kalibutan. Nasa ako rin kay Sobrang Kristo, kung kita maingon, ikaw ang Diyos o anak sa Diyos, kami mga sinagok sa Diyos, nan ato itang sundon ang buhat o kinabuhi sa atong mga Diyos. Minsan, ingkapos, dili naman kanino o kanako luyo sa atong pagkakasasala, kundi sa kanunay nagpagpo sa gagawin sa kalibutan. Busa, ginaupa na ang pagkagulo sa kalibutan na ang ibuitan karon. Mahatagan kita nato o kahumayan. Sa unsang paagi, bumato na ito ang atong mga papel. Nasakat sa papel, isip mga tao, isip mga Kristohanon sa pagkatiman sa atong kalibutan. Hangin mo na po. Hangin. Kung galing iulit na ito, makakita tayo plastic sa kasada o sa kalibutan. Lagyan ba na o ato inon, ato ay ipagaklin kaya kung ang maong plastic, mapalas na o tinikuan, kung nga nilikapalas na anak, mahadlong sa dagat, dinikanto sa dagat, mapabilit ang maglutaw-lutaw, ang ihang hinay ang pagkalata, kanpon sa mga isla, kanpon mapunato ng mga tao, na asa ng padong ng maong plastic, ayaw niya po na sa lawas, inaagi po mga cancer, inaagi po ng mga sakit, na ako na sinabi karon. Kung ugali na ay masilip pagutol o kahoy, hindi nila nakasya. Wala kahoy. Kaya pagpahinunan na magputol, basta lang kaya ganahan lang kung magputol. Kung na ay magputol ni Ana, ato pag-iuna-una, na base pala o luyon Ana, maunang hinundan, di natin naliwa sa atong pasabot, kapag sa pagkatiro o tunay kalabing
Lipat ka na pag-inugan ng nagkakhan na karoon ng pagsipon, di pagbubo, di pag-COVID siguro, uwan pa mga sakit-sakit. Muna Isu Kristo, ang kalibutan ng katulong na nagpaabot, dalos sa lahat ang magtatlo sa kanaro, magpagaya sa among ibigay, isip mga magtutuo ni Kristo, sinagok ng mga anak sa ilang namin. Si Pedro na gayon, ikaw, mango ang Mesiyas, ang anak sa Diyos, mausap ulat ka na ang ating pagaya. Minagto sa pagmana ni Jesus, usog lang ang tanatong pagpuyo ang mga ibigay, isip mga anak sa Diyos.